Hey, ma'am. Face-to-face na mo? Every year. Para ang bata, madala niya sa balay, madala makapractice siya ng example. Kung mauli siya, siyempre mag-praise. Siyempre, ito wala ang work-praise niya. Kung niya, kanang mag-motivate sa guro mo, kung more than sa bata, ang more than sa libro ang iyong bata, ano siguro lang na magpaseros man mo. Mauba ni ang inyong usual good yan. Yes, ma'am. So starting this next school year, para kung inyong ipaseros na ina, hindi na ang writing na lang, no? Na ina nga, Yes. Thank you, ma'am. Cluster 1 is Dawatan ninyo. Konta ikaw ninyo. Execute access. Ito naman ito. Sige, minus 1 na mo yan na. Minus 1 yung libro. Ano nila? Silip, hindi ka magkalit na pagpura. Yan yung ano? Dito ba? Okay. Barangay ma'am. Sawi, Ikos, Makalan, Salamat, Ma'am Emily, sa haytanan nga imong ginhatag. Pag-height. Manila Grimas. Okay. Ano niya?